Maya ngayon, hindi ko na pinapanood. Kasi ayun lang nakikita ko silang dalawa, magkasama, magkausap, magkaakbay. Di ba? Eh kasi baka naman sweet lang din kasi itong si Ian sa mga kagaya ni Brenda. Sweet. Hindi. Hawak kamay pa nga, nakita ko yun eh. Okay, this time, isang mabilisang Q&A para kay Kelvin. Ang ating mga tatanungin since 2 weeks na pala siyang wala dito sa bahay. Okay, at nalalapit ng inyong third monthsary. Ang inyong third monthsary. Oo, okay. First things first, pag-usapan natin bakit mo nga ba nami-miss o ano yung mga nami-miss mo about Brenda. Okay. Ano yung pinaka nami-miss mo kay Brenda kapag kapag natutulog? Pag natutulog, iyapos niya. Palagi niya ako niyayapos kasi pag nakataligod ako, kasi lagi ako nakataligod matulog eh. Baga sabi ko lagi, baby ako kasi malamig. Humihilik siya, malakas humilik si Brenda. Hindi naman. Hindi siya pala hilik? Oo, si Inday kato kung pala hilik pagkatabi namin. So, mahilig siya humilik. Okay. Oo. Sa pagkain, kapag kumakain kayo, ano nami-miss mo sa kanya? Yung nilalagay niya lagi yung ng ulam yung mangkok, kukuha mangkok na malaki yun. Lalagyan niya ng ulam tapos para sa amin dalawa. Kasi palagi kami magkatabi Yun. Okay, kapag inaasar mo siya, ano yung gusto mong ano yung pinaka nami-miss mong reaction niya or yung laki ng mata niya. Oo, pag nagagalit talaga yun. pinandidilatan niya. Oo, sobrang laki ng mata. Sabihin, ay lagi. Ayun, dun lang. Galit na galit sa akin niya pag lagi ko siyang inaasar talaga na gano'n. Kapag gumigising kayo na magkatabi, ano yung nami-miss mong ginagawa niya? Or yung palagi niyang ginagawa sa'yo? Wala. Ako na unang sabi, babe, almusal tayo. Maluto ka na kay Ate Gina. Oo. Ayun lang. Okay. Naligo na ba kayo ng sabay together? Hindi pa. Hindi pa. Okay. Pero madalas mo naman siya for sure nakikita na naliligo. Oo. Paano naliligo? Kung naliligo ba siya talaga? Oo, nakikita ko. Kaso sasaglit. Saglit na maligo. Mabilisan. Mabilisan lang. Okay. Kapag kayong dalawa na lang sa kwarto, ano yung pinaka nami-miss nyong ginagawa or pinag-uusapan? Tungkol sa sa maayos siyang kausap. Future? Lagi niya ako pinapahayuhan eh. Sa future? Oo, sa future lagi. Tungkol sa ganyan. Kunyari, kung may bibiling ka, kailangan yung needs mo lang daw talaga. Hindi yung gusto. Yun ang sabi niya. Yung lagi tinatandaan ko, yun naman yung laging nawawala sa isip ko. Kasi totoo yun eh. Kaya kumbaga, gamitin mo yung pera mo para lang sa yung kailangan talaga emergency. Galit na galit siya lagi kasi sa akin pag nabilang ng piyesa ng motor. Galit na galit siya. Ano nami-miss mo kapag magka-chat or magka-text kayo? Hindi, ilang araw lang kami nag-chat nun eh. Kunyari, pag naalis siya, no? Oo. Kung magka-chat kayo or magka-text kayo. Kung kumain ka na ba, gano'n. Yung I love you niya, syempre. Yung sinasabi niya palagi na mag-iingat ka. Mag-iingat ka sa babae. Sa mga sa amoy niya, okay, ano ba yung pinaka gusto mong amoy niya o yung nami-miss mong amoy mo sa kanya? Amoy niya na nami-miss mo? Wala naman. Mahilig ba siya magpabango? Hindi, pag-aalis lang. Okay. Yun lang na hindi ba siya hindi naman. Maarte sa katawan o ano? Hindi maarte sa katawan yun. Walang arte. Anong gusto mong ginagawa niya kapag naglalambing siya sa'yo? Bira lang ako lambingin nun.
Para isang beses nilambing niya ako. Nilambing ba niya ako? Hindi eh. Hindi niya ako nilalambing eh. Ako naglalambing sa kanya eh. Di ba palagi kayong magkaaway? Ako lagi eh. Okay, sa attire niya wala naman siya particular, 'di ba, na paboritong damit o paborito niyang Meron. sinusuot kapag lumalabas o Ay, umalis. 'Di ba? Or nandito sa bahay. Ano yung Duster ang yung gusto duster? niya pag nandito. Kaya nga galit na galit ako. Yung duster na pang matanda, ganon, pang lola. Galit na galit ako. Binilihan ko siya ng pang duster na pang, ano naman, pang mami. Kasi doon siya komportable. Oo, di ba? ayun nga. Kasi- Doon siya komportable. Okay. Ano yung gustong-gusto mo na reaction ng mukha niya? Tapos pwede mo bang gawin kung paano? Yung ganon. Basta pag nagsasalita siya, talagang ang laki ng mata niya, ganon. Ang laki ng mata niya. Tapos yung ginagaya niya si Madam Inuts na yung parang laseng. Ano ba yan? Basta yun yun, nakalimutan ko eh. Okay. Kung meron kang namimiss na ginagawa ninyo kapag kayong dalawa lang, ano yun? Alam mo na yun kung ano yun. Miss mo na talaga? Oo, sobra. Gano'n mo- Nagsiselos nga ako kay Ian eh. Bakit? Bakit? Kasi palagi silang magkausap, magkatabi. Kahit sa higaan, magkatabi sila. Speaking of Ian, napanood mo na yung viral video na Oo. nagkaroon ng di umano'y parang nagkaroon ng Oo. pambabastos daw na Oo. salita si Brenda na ginawa kay Ian. Anong reaction mo? Wala. dun? Ganun talaga yun si Brenda. Nagpapakatotoo lang sa sarili niya. 'Di ba? Kaysa naman may lihim kang tinatago na ano. Na-disappoint lang sa dulo. Oo, nadisa. Meron pang isang kumakalat na video Ano? tungkol kay Ian and Brenda. Yung kinindatan ni Ian si Brenda. Ayun nga yung pinagsiselos ko nga. Inaano ko nga kay Lyra kagabi, chinachat ko. Sabi ko, tangin na ba mamaya. Sabi ko, handa na ako. Paglabas ni Brenda, sila na ni Ian magkasama. Baga nakahanda na yung sarili ko. Ewan ko rin din kay Ian. Nakakaramdam ka ng selos, maybe because... Oo naman. Bakit? Kaya hindi ko ngayon siya pinapanood sa Kumu eh. Di ba lagi ko siya pinapanood sa Kumu? Oo, Ngayon, correct. hindi ko na pinapanood. Kasi ayun lang nakikita ko silang dalawa, magkasama, magkausap, magkaakbay. Di ba? Eh kasi baka naman sweet lang din kasi itong si Ian sa mga kagaya ni Brenda. Sweet. Hindi. Hawak kamay pa nga, nakita ko yun eh. Nakita mo yun, yung hawak kamay nila. Oo. Di ba? Ayun yung inano ko. Eh baka naman kasi isa yun sa mga strategy kasi since magkagrupo sila nila Alexa, di ba? Hindi nga. So iba talaga yung feeling mo. Oo. Si Brenda ang tatabi, si Jan, nandun sa dulo, nung una. Dahil ayaw niya ng... Aircon. Ngayon, biglang pumunta sa unahan, katabi, si Jan na. Si Ian. Ay, si Ian. O, ayaw niya ng aircon, di ba? O. Ewan ko. Malay mo, yung dalawa to. Okay, eto. Kung magkakaroon ka ng 1 minuto na papasok sa loob ng bahay ni Kuya, ano ang gagawin mo? Yayakapin si Brenda, syempre. At, iinggitin ko si Ian. Yakap lang? Hindi lang yakap. Dadaretso ko sa CR. Hindi kaya ng 1 minute. Oo, kaya yun. Mabilis lang to. Matagal-tagal na to eh. Mabilis lang to. Pero seriously, ang una mong gagawin? Yayakapin ko. Siyempre magsabi, I love you, I miss you, gano'n. So, namimiss mo siya. May mga gabi ba na naisip mo na sana hindi na lang siya nakapasok ng bahay ni Kuya? Hindi. Support ako doon, tungkol doon. Dahil pangarap niya yun eh. Matagal niya ng pangarap yun, wala pa ako sa buhay niya. Pangarap niya na yun. Kaya hindi natin pwedeng pigilan ang ang bawat tao na ang pangarap nila makamit. Hindi natin pwedeng pigilan na hindi nila makuha. Yan yun. Baga yun, support ako sa kanya. Sana manalo siya. Okay. Isa na lang. Kung makakapasok ka ng bahay for 1 minute, ano naman ang sasabihin mo sa kanya? Ano yung pag-uusapan ninyo? Babe, I miss you, I love you. Palagi ako nakasuporta sa'yo. Lahat ng social climbers nakasuporta sa'yo. Hindi ka namin pinapabayaan sa labas, sa outside world Outside world. na hindi
na sinusuportahan ka lahat namin sa outside world. Kumbaga, yun, sabi, I love you, I miss you. Palagi kang mag-iingat dyan. Galingan mo sa laban mo. Okay. Ano naman masasabi mo dun sa pagkapanalo niya bilang kauna-unahang head of household Tuwan-tuwa ako nun, syempre. sa challenge? Tuwan-tuwa ako nun. Bagandi, tuwan-tuwa ako nun kasi natalo si Ian eh. Natalo niya si Ian, tuwan-tuwa ako dun. Oh, kasi may advance si imbis na walo yung dadaanan niya, magiging 6 na lang. Di ba? Tuwan-tuwa ako nun kasi hindi ko rin akalain na magagawa niya yun. Well, you know what? Kasi si Brenda, kilala ko si Brenda, is very competitive. Talagang lalaban siya hanggat kaya niya. Kahit ano pa yan, ilalaban niya yan. And I think even sa relationship ninyo, ano man yung mangyari sa loob, naniniwala at nagtitiwala ka ba sa kanya? Oo naman. Pero may pagsaselos pa din kay Ian niya. So, hindi pa rin talaga mawawala. Oo, yun. Okay, mansarin nyo na. Oo. Message mo sa kanya. Ngayong pangatlong buwan nyo na. Babe, ang maririgalo ko lang sa Mansari natin etong kauno na darating na to, yung full support ko lang sa'yo. Palagi. At yung pagmamahal at yung pagtitiwala mo sa akin, hindi ko bibiguin yun, babe. Kahit nandiyan ka sa loob, nandito lang ako. Nakasuporta sa'yo, hinihintay ka. At palagi kang kayakap sa pagtulog ko. Baliktad eh. Ayan. Ang sweet na. Oy, yung nga pala yung una nandun na sa Oo, kanya. nasa kanya. Nag-iwan ka ba ng palatandaan mo doon? Alin? Nasa iyo galing yung una. Alam niyo yun. Dahil may sulat Tsaka yung amoy. Oo. Dahil pinabanguhan ko pa yan. Ayan, maraming salamat. Okay, ang iyong Facebook page. Kelvin Simbulan at ang aking YouTube channel, Kelbrand Official. At huwag niyo kakalimutan mag-subscribe at pindutin yung notification bell para updated kayo sa lahat ng aking darating na video. Sana ba yung paglabas mo mapanood ko to. I love you, I miss you, happy Mansari sa'yo. Bye bye, I love you.